Programang ingkay pakangigan, kada kinang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laing iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak iti kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito nga programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Ito nga rin, sagodayan nga rin ti surat, ti pakasalitaan, iti kalman laeng, ni pagayam tayo nga Robert, kunanad to'y, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manumnemi tayo nakmanen pasyaran ni Nena nga girlfriend ko. Siyempre, adamanen roses nga itid ko ken kuana ken chocolate. Ito tugtugag tiri daw manumnemi madamdamapay addan ng ilokat ngem saan nga ni Nena no dikat ni ading na manumnemi nga rose. Wow. Naka-short ti kumupkep. Nakasipsipukil di kiti legs na manong name sakit naka-sleeveless. Orek lang nagkidam manong name. Hala, ni Kuya Robert. Apay mo nang kasamarang kitang ganyan. Kita ang gaya. Nakakidamak kas makita mo. Apay nga nagkidam ka. Ngayon kita nakita ilokat ko tiri daw, di ba? Una, siyempre, kaya mo kakit ni manang mo. Tinang ilokat ni Nena. Nga girlfriend ko, yung si Kamil Gayam. Ala, pinagkadam ka. Samarag ka na. Saan ang oras nga makastrek ka, nakakidam ka mo. Di lang mamaling nga na umay ka pasyar kita. Saan nga kastoy tarawatan? Mo kumorad nga umay ka. Sa may sa dati mo takastoyak. Kastoy mo di manang nga. Wala, ni manang mo kita. Hanga kong mupkap, short na. Sa medyo nagayad si kakit na nakakit-kiting, napipilas pa kami tilegs ko ni manang. Sakit ni, api saan ka nagbra? Ikit lang takto ito ko nagtibalay. Ala, surkak tumatam ni, napimpitas ti bobs ko ni manang ala. Nakaluklo ko ka. Ay, Ross, sino eda? Wala, ni manang mo. Kuha, ate, ni Kuya Robert. Sabi ko, di mo pastor kan? Ala, sumber ka kami na, sumber kang kuya. Manong Lemmy, ubing ni Rose, itupat nga tawen ngam ni Nena. Ni Nena manong Lemmy, katduwa nga tawanan nga agtabtrabaho mga pobisina. Kastamat kanyak manong, nagamamu kami iti may nga party. Kanidi, tanamamu kisuna, nagproposang mata na. Iti paspasyar kisuna dito malayda, manong Lemmy kang kanain ko makikita ito ka Rose. Estudyante pa lang. Manon, Porcher College man, Ross? Third year ko pa lang kuya. Nakita kay Edi. Kaano? Nakinidate mo. Dahil boyfriend ko kinawan. Sakto lang boyfriend o makagradwarak na ko na ni Manang. Kung nadadadi ka ni Mami. Lagtugaw ka. Pwede masadagan ni Nena manon name iti Macderak. Roses for you. Ay, thank you. Kaya nito chocolate. Kapag nasakti baka ato nito, magtid ka chocolate. Sino nga ron? Sino kung mapinusangan ni Rose? Ate, lukatawan na ako. Lukatawan na ito chocolate. Tara na. Mati kanyak. Sikan na mangan. Kasi ka nga ron. Tadanak to na ba siya? Okay? Okay, thank you kuya. Happy isos pagtinggam. Siya ka. Kuwak detan. Thank you, ate. Sige, panawang kayo mga ron. Hindi makatalikudan manon ni Rose, sinarakop ko ni Nena. Uy, anak ko. Mapapaidam ka. Hindi ito. Ang data ito yung nagtibalay mi. Kaya man timadmadian data jerwar, yung tatakal kalsada. Hindi, data di unang di okay. I miss you. I miss you too. Ala, ti. Nagibibig mo sa mong ilingad. Gura ka, ganyan ka nagtutbras.
Aba ba, ang ako mamalang dito ba niyo? May atlat na. Mm. Mas iba ka mong di ka pinag-toothbrush nung nagimas. Maanat daramanam nga rod. Amok tisinam la. Ana. Adobo karne baboy la. Apo ko na kasatraman na eh. Naraman ako ng niluto ni mami sa amok. Nga adobo nga karne baboy tisindam. Abay nga kami nakadigos ngamin. Katadigos ni ading mo. Pag kuno nga kadigos na ading ko. Kanang banglo. Kahit mo sa na bang-banglo ni Rose kam siya. Una di ka man nagdigos. Di mo kami imbaga nga umay ka. Alam mo nga tagnak palagdigos sa kanto sangon. Anin. Hana ka nagbaybayag. Dapat lang ang kagbayag. Nabuta daw braek. Tukot ko yung trabaho kay. Sumrek ka lang nga rito opisina sa kabalag trabaho di balay. Naskin eh. So nga sanggang baybayagan na. Da kaya't mapuyatan. Sige ka din. Ano nga sige? Ramanak manin at isindam nga adobo. Nito ito yun. Idagsina da kiti bibigmi manong naimi idag mulagat ha. Agbuy-buya gahim ti lukong arus. Sika amin. Aros, abay. Di ka ba na sobrang ni ate, at ako may bagak. Diyak ba't abong kami lips to lips kayo. Ano ito bagam ko man din ako, Ryan? Alam mo, dandaman itong Roden. Sige, sorry disturbo kayo. Intulog na kitirida o manunemi ito talagang adamatas ka na papanak sa mesa. Anak ano kayo tipapuyatan. Itirida o manen manong. Sika, dito ito'y. Sila siyang kamauma. Di ka tumad ngamin mayan ng kasawatan. Tapnadan mapasama ka na ta. Nagtuturo ka pa eh. Pagreduarag pa ilaeng ni Rose. Mano pengarag na to. Basta pa na to. Nagbayag. Sige nga rin. Agura yan. Basta doon mapasama kang ganata. Dahil ka. Uy. Robert. Nakita na tamanin ni Rose. Rose. Ate. Paano? Mabigyan mo ka man ito self mo. At ako mga papanak eh. Kung nakalanawan ni Kuyan, dapat balagayam. Api nga min pa lang nga nakabaybay ka pala yung tari daw. Sige na karotin. Bye. Bye, Kuya. Thank you, the chocolate. Bye, sweetheart. Okay, ingat. Kamayatan manong nemi nga man manehot ti service car ko. Iraparapin ko ba sitek sagsagawisi ko. Manananam ko. Ito bibig ni Nena. Gatalubo nga talaga. Ngayon ti imagination ko manong saan nga isuna. Tinakita ka ni Rose. Napaidab ni Nena eh. Ano nga ni Rose? Ang awag nga Arman. Ano nga ito na pagripitak idang agkapsat? Ngayon nga ta? Baka ni Rose, baka maminsan lang akit daw akit umanugot nga dagos. Numuna kit makitkita na. No? Ag-lips to lips kami kinimanang na. Sa bagay, nukas pagaligan ta daw mapasama kami kini Rose kat masikuga. Alangan pag nanimanang na pailaeng buti kasar ko. Hani na? Diyan na si Kuga ako na. Haman nga narigat ka susuro nga ayatin ni Rose. Napaidam lang kami ni Nena eh. So nga kaputa na bitinak pa nung hinaanak ni cellphone ko. Tinawagak ni Sandy. Hello pare, abay. Ayan mo. Doon balay. Di ka magagit. Abay. Intaman lang sa gigitlo ta nga beer. Nutoy. Di dati ka pa paparanta. Pero di ka una? Tapay bitinak eh. Kaya ba magirwar? Ano, nung kwartak nung tsak gumatang? Adamat girlfriend ko, di naman kayat. Una, amom, no sa among pek sa tiaram mo, agbali nga sakit data, ha? Iso nga parwaran loko. Iso nga retiran ta kay. Sige,
May nangarot na sa di balay. Tawari siya kita mailiwak met nga mapan gumatang ti per kilo. Napang kami nga rod kini Sandy manong nami kat nakapagtalo kami nga beer. Hindi ako masadag manin ti floor manager. Oh, mga boss, talaga di ko kahit ti mga table. Mangiruan kami latan. Sagasa kami. Pero mabalimet, ano masapa pa lang. May gamin. O, pero na nasa pulan da, at gani babae, para iti arak. Amo yung matan, at pakakitaan na ng tuma. Diyan pa nakabagi na, diyan inom da. Ngayon namin tulatan. Na? Mag-ikamin tulatan, idan titip. O, sige, kasarita yun da. Sino kaya ito kadakwada? Nagpilikan pare. Diyan ka ubingan. Uy, ubing da amin. Dito aglam-lam mga 16 years old. Awan, ipalit na. Ngayon do mga makailibas kami nung mga parwar ka na 16 years old. Dyan eh. Ayan ni Vanessa. Si Kamat. Yaabay na. Ni Christy. Sige, mabiglaing debaon ko idatoy. Pare, napipinaskin ka ni Christy. Kaya Vanessa na pilin. Asensya ka na. Kaya kung pormentan. Ano nga taptawan na rin ito eh. Sa bagay mo gusto ni Vanessa, kalkalengan at make-up na siya. Kasla bigbigan. Sige. May mas ng hotel papananta ha. Pagabayan na medyo kwarto. Taglumbat. Di makadakas manong nami arakupek ag-agkak ni Roman niya Vanessa. Vanessa nga talaga tinagan na. Nabang lumat manong nami di kinibibig na okay matisukog ti barukong na. Ipababak kumapay manong nami nga maamakak. Narigat timangan. Ito sa among amo naman tinangan. Awang ngas nagsakbay ko na manong nemi. Nga magusto ti asog na manong. Nga may ti imagination ko ti rumromansaik kat ni Rose. Kapay na ito kas tumapaspasama kanya kaya. Numuna ta. Oh, Rose. Hey, hindi Rose ang pangalan ko. Vanessa o Bani. Sige na. Pero gusto ko Rose ang pangalan mo. O bahala ka. Baka nga di kagasog. Ano? Wala. Panasak man ang pigsan. Di pa nang kagat ko di. Oh, uy. Sakit naman. Huwag naman. Dahan-dahan. Oh. Rose. Bahala ka. Kung Rose kang Rose. Kaslaw matganas ko man. Ore man adaasog mangeg ko manong naming yung kasla mapilpilit. Kasla mainsulto tili kinalalaki. Anong name? Pinugusto ko lang tiriknak. Imbuang ko lang dito'y umkis ka nabayagan nga napundo. Tapno saan ang paangag sakit tipos ungko ko na. Uwan manong. May salang arikos. Kaslawan po nas alas na kaputan nakakundomak pa eh. Madi. Uwi ka na? Ano? Uwi ka na? Oh, ito ang tip mo. Bakit naman? Madganas makiya. Love making ka. Ano? Ano ka lang ano? Posible nga di mo mawatan ti loko. Amamang kamay dito ilokos-loko. Tinawagak manong name ni Sandy. Agree rin di cellphone na. Hindi na kaso. Nakapabin ano ka tan. Sige. Mag-check out na tayo. Ihitod kita sa ano. Kung saan ka galing. Ihitod kita doon. Talaga, sigurado ka. May time pa ako magpa-table. O kung may gustong magpalabas sa akin. Di okay ka. Sige na. Okay, yan ang gusto mo.
siguro hindi tayo magka-type. Idi sugbatan ng manon na ni Sandy titawag ko. Pare, abay, disturbo ka. Abay, di mo yung silent nga minta cellphone mo. Panawan da kan. Ay na, i-check out kayo? Oo, pa'y, kasi abay, short time din. Madi, abay, adanglit na? Nabagsit sa nga una? Matangin, dyan ka mo. Siguro ka di ka magkakuan. Di ka magkatiman. Kasi sige, okay na okay pare. Supet ang gawa. Madi ngamin dati napilik siya. Ni agasog ka din na pa'y maaramin. Ako nga talagang mo, imposible. Siya nga tanti kalalegan pare. Ngayon gusto pala kasto eh. Sa bali siguro mati imagine ma. Kasi dyan ako. Okay naman. Sa bali mati kami imagine. No sino ti karako bukan isulat tamat at imagine. Apay hanga na kasi nita silaw ya. Nakaidda ba? Sa mo ngamin idda mo na. Tano idda po ngamin sa balit ma-imagine mo. Kansang kang agkid-kid. Busy ak karig di sumarsaro nga aldaw manon nemi. So nga tawag latan ti pang pakumustakin niya na. Hindi ta, malagip ko ni Ross. Baka nakatat cellphone number la. Imposible nga ibaga kininenan tinto agatap nga ta. Ayam mo ko. Ada mamok nagayim naman. Best friend na. Tinawagan. Yes, sir? Ay, Angie. Yes, sino ka dito? Ay, ni Robert. Ay, Sir Robert. Ito boyfriend ni ate, Nena? Ada ko makaurot kahit kung magkakin ni Rose. Apay. Tas man cellphone number na. Dawatag ko makin ni Nena ang busy soon. Unattended yung cellphone na. Sige, mabigla nga ron. I-text mo ton. Ay, sige. Sige kuya, i-text ko to. May dumaala kung maano. Dial ko asigod. Yes. Sana ka di makadisturbuhin ka. Sino ka to ito eh? Ito agayayat kang katinalimin. No. Sige, bye. Babit lang. Ko kaya ti magsasalita ti stranger. Sino ka kandi? Ni Kuya Robert mo ito. Kuya! When? Lolo, kuya. Kasi ba nagsalita ang kanya? Kanabi kasi magbagam. Mailiwag ang nakasasalita niya. Kanawang ko ni ate ha. Sikat kahit ko kasasalita. Itamang pa yung nangalam sa cellphone number ko. Sa mga salud-sudon pa eh. Ano, Bram? Madag dito silat ko. Nakashort ka? Saan nakag-short na maturo ka? Ano ka rin? Ikatat short ko. Nakapaldi ka lang? Uwin. Unang nakanayti ka. Nakabaldiak lang. Bra. Ano? Nakauyos ka? Ano mo tules? Napimitas kami ni manang mo. Hindi ko kuya. Tsaka iti kasta. Basta rin mabuyan na kami nga lip-lip stilos no kanya. Hindi may gagara. Ang gagara. Nirandarantam siguro. Mapalgala. Ang bata. Kuya, talibagbaga. Talaga akong pa boyfriend mo. Humpay. Iparid na ate. Mamon ako mga rad. Nilimad mo Oo, ba't kayat ko karagit kararimkan ka, kanya. Siyak din ang kayat. Kasano ko bakit nobya ni ate? Nasaan ko kumanobya ni ate? Bayat ka? Tapay nga nga iso inarim mo. Kapag pada kayo nga nag-graduate college, katsyak, estudyante pa lang. So, hindi na kayat, kusta. No, kayat mo. Karelasyon ta.
Di ka man nagkakawakas na kuya. Napi ko mama doon ay paipaso. Sana nagkakawaw. Tapi mataparang muti kasta. Ala, pagripinan na kami nagkapsat. Napaidam kami ni manang mo eh. Ano nga napaidam? Maging gana lang tibisito. Awang pa na pasama kyo. Awang pa ay. Nagimat mo ni ate. Ala. Kamo agad. Awang pa yun na sikat mo biyak. Kayan mo. Anak lang ang sigsigo ka na. Wait. Nagkontrol na. Kuya, di ka mangluklukas ta. Kasano naman mo ni ate? Ate, ipagpaka. O ang lasam na malam ni weekend? Awan. Hapdayak lang. Nagkita na to. Natoy. Natiket mo. Papanantan ko ha? Iti beach ket mo? Hindi gusta? Kayat ko ha? Tumalon bigat. Sige. Pangkitam kanyak. Ibagam na sa dito pagkitakin ka. Basta tubigan na. Uwan ko yan, tubigan. Basta sa nga mamamon ni ate ha? Uwan, sana nga mamamon. Manong Nemi, hindi malpasan di pa nagsalita mi. No lumabalin la ko Manong Nemi kit bigatin. Imagine Manong Nemi nga sila makitkitak ni Rose tigas diyang imbaga ng alangana. Nakapanti lang. Na nakaules. Kaya no abaya ko na mapanin. Tala mangikatin ti panti na. Ububing ng nena. Napipintas. Napangmanglo. Kasanong matiraman nga tadig di bibig na. Ros. No sikat inay kari. Sika. Imno kas pagarikan ta da kami matlakin nena. Di da kami. Sorry lang nena. No pakibiyangak ni ading mo. Dinteng nga rin dito aguntaway Manong Nemi kat nagturong kami ti beach resort. Nango pa kami Manong Nemi ti close cottage. Nga madamit lang open iti ruwar. Sa adapan nakasilid na Manong. Kuya? Ana? Ready kan? Nagdigosak pa lang muna ha? Madamdaman kang tigos ka. Ano nga rin? Nagdigos ka man din, di ba layo, di ba? Uwin, before na napaniti pagsarakan ta, nagdigos ka, sumila ka magmaglo ka. Ano, nakukuya kasla kaya nakakalan. Nakaimimas nga rin, makangka ko makit nakaimimas ka. Naimimas ni ate agad abdobo na kitibibig na. Ano? Nga din oding imayak, hanggang pa yung nagtutbrush, kaya pa yung nagdigos. Ken? Naamok na sindayo. Adobo ka rin ng baboy. Dadya traman ti bibig na. Yan sa ngarod ko, ya. Ano nga na traman ti bibig ko? Ano't nakinam mo na, di? Ninambraw. Digo. Saka nagtutbrush. Namintlo pa yan. Nagmatwasak pa eh. Ngaputa amok. Noan niya ngamin taramitin tayo. Kati. Let's go. Natoy, dito unag silid. Oh my God. Kuya, baka nuwan niya. Sanak ba nga love? I love you. Asa nun ni ate? Sa mo pala ramraman ni manang mo. Okay? Lipatan pala ni manang mo. Meaning, si kakensiyak tagnubyo. Do you love me? Hindi balahin, kuya. Dinabit ka pa yung pimaspasyar di balay. Adan naliman hindi ka pa nakahit ko kaya ka. Iso nga. Sip-siputan kayo nung lips to lips kayo ni ate. Siyak lang ko man sana all kung una.
Iraman ak mangarita di kitipipig mo. Mm. Mm. Nakimas. Oh, alaga? Siya ngarat. Nagbara di kitipipig mo, kuya. Oh, kuya. Sa mga baybayagan, alis to. Nagpadpada kami nga lamo-lamo kini Rose manong nami kat kas iti ninamnamak. Manong nami nagpuda o nakakinkinis ti kudis na manong. Nagmayat dorosas dagiti nipol dagiti mansanas na. Kita pinadas ko na nagdede manong nami na kuya, kuya, Kuya Robert, masaktan ka? Nagmayat. Nagmayat. Kuya. Kuya. Rose. Rose. Adadama nung naming amang parugso titiknak tigas nga managasog ni Rose. Nga kuya lang nga kuya. Ito kasta nga, medyo kagatak mo nung nemi, di marukong nagan. Kuya, kuya, wala na ako na nagmayatan ko na. Sorry lang na lang, nena. Napaidam kamit ngamin nga matuitan. Yes, labay sa taraon nga nakaimas nga nakaidasarin iti dulang ni Ayat. Kinon ko na. Nakamapakot mahak manong nemi nagibibig ko pag sinsinoblatek dagiti mansanas na. Napalok nang kon manong nemi dagiti birhen nga paset ti mansanas na. Igi masakirab-kirab na karkarab ka man mano. Kabayatan nagsusurbay ti masa nga takulap ko iti baba medyo narasa iti kalagdaan manong. When manong nemi nakimas ataraon na talaga. Imbabak manong nemi ti ulog kadetan. Voluntaryo nga limawa tinagbaitan na kiti legs ni Rose kit kasto na yun ti panang sanapsap. Kuya. Kasto'y ka di nga talaga, kuya. Anak marikrik na. Nagmayan. Kuya. Kasta, kuya. Nagmayat tan araminim, kuya. Apo. Kuya. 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 No paspasan na tagasog manong na yung papaspasak magkasipsipan. Nakaimas. Preskong manong na yung nakilawan ko mapermi super. Namunot agasog. Kuya. Kuya. Kat ka po tamayatan tiriknak manong naiming pangatok manan na dagiti bibig ko di magas iti duwaman sana sa ko inamalan dagiti bibig na nginanana maninot-not manong naiming pati dilan sa ko ning get ready ko na ka nasakit ka na kuya anong usam kuya kuya nena kuya puro na kinagat ti bibig ko ti loko nagpatagkanan na. Papo, inanarosa ko na ti panang kagat na kanagin ti bibig ko. Inatlot ko met manong name ti dila na ko na. Oen manong name Virgin Rose. Oen. Iti sa bali agon daw ay manong name nga nakaramanak manen ti Virgin. May katlo. Ti amok idikit ni Nena, ti may katlo nga virgin nga maramanak. Ngayon ni Matgayam Rose, ni ading na. Si Mublat met manong nami nga rin mabaw ko lang. Kasladaan muna. May istorya dalain kuya, ti kastoy. Nalpasan ng kastoy kuya, nitultuloy tan. Kuya, agenjoy ta nga dua. Kuya, yung baglakid din ta. Tinawagan na aking baglakid din.
ipatpatig na kadimat kuya. Saan kung ipatpatig ni manang mo? Peso? Sikat ni kayat ko. Gabuti si kawat tinang tenti amin na. Kadi, ngayong kagura na kanto ni manang mo. Oris kagura na ko na. Basta, sikakin siya kuya. Kuya. Oh, kuya. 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 Oo, ni magustok laon na tikong ko na kuya. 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 Kalbasan data, manunay mi itinamin talo, namin patpay kitisunan man. Sak namin doa. Tagdigusan ko na. Napang kami na, nagdigos man. Paspaswitan di kita dati asidig. Aguma kayo, wala ka. Di yung maala. Wala to pero nagpintas ti barukong namanong nini, nagpintas ti sa pukwel di kita legs na. Nagiginamatan kami pa, manunay mi, nakaswimming trangak, hindi ti suna, anong nimi kit nakatupis. Mas laging kinamat nga gaya na yan, iti pelikula mano. Sa makamatag, deta, glanang nagilibibig mi, apurusak di barokong, sakam to aglumbang at tumapog, aglangoy, patenga, agpaigid, pinadas mi pa iti bimatok, sakam naglips to lips ti nagtidanom. Nagmani, abay, napagad. Wala ta, nakakatil mong kadanom. Dito yung tako yung mayat. Mayat? Kasano ko ma? Sumagpat tabay lang muna. Isarek ko. Nung nakasagpat tang isarek ko, sa tanto tumapog. Ado lang araw jakatits, di pa ilang met. Sumangat ang harap na rin. Sige, hindi pa rin kuya. Kuya, tararagsakan lang nga mabay ti lubong kuya. Dito yung manong name tinangrugyan, tinalima din nga relasyon mi ni Rose. Okay. No pasyarek ni Nena manong name adamat digiti kong daway. Ngadla ilibas mi manong name ti aglisto miski ni Rose. O may paspasyaran may lang ni ate. Anangarot ko ba? Agsina ko yun na. Isina ko? Katuan. Ano ti rason? Ibaga nasaan ka nga makauray? Diba? Kaya't na kita graduarak pa eh. Ibaga nga sa baling nga girlfriend mo. Nakakaasimat ni Nena. Kasi nga eh. Sige. Talaga? Yung magsagaban tulagin ni manang mo. Gagangin neta. Masapang dumat ngawatin at panakapain na. Adamat kaming basol na. Napaidam. Sige. Bam. Tapatasik nga. Irugi ko nga. Agsina kaming kinamanang mo. Manong name in-request ko nag-date kami kaninena. Busy ak. Awan kami ng panahon mong kanyak eh. Lumay ka pa siya rin sa balayo. Kang kanahin ka kumangkanan. Di mo kahit mapuyatan, ada obram, gusto nga, pagawidan na kasigod. Mabalik ka di? Agdagta para ti maudi gundaway. Gabot ade bagak ka. Ada bagam kanyak? Wen. Di ba lang ang ibaga ita? Yan dangay kastoy kamay, dapat patagtatrabaho ng siya. Agsinatan. Pag-iulit mo man. Agsinatan. Agkulop ta. Tapno, masintir ta no talaga nga. Agbaling ka nga napatig kanyak. Pagkas maganda ka, tagsinatan, makaalak nga dagos sa sukat mo. Kahit nangasawan, talagang saan tangang kagasat. Kasi ka, nagsinata, kat awanin ti makadisturbukin ka. Talamat patagtrabaho mo siya. Di okay. Sige. Gusto ko na. Awan di mabaling ko, Robert. Saan ka din ang sakit tinakin mo? Ang dalabasit.
Ngayon dito man ti rason no api nga, jak maitid kang gati amin namin ko eh. Kaslaitang. Agsinatan. Kasano ko mga roden no? Naitid kun ti amin namin ko ken ka. Di adada nga nasaksakit. Dito man kami ti rason eh, no api nga. Awan ti panawin mo kanyak. Tapos taon panawin mo kanyak, di mo pa maitid ti amin namin mo. Sila nakurang ti panangipatag mo kanyak eh. Robert, anak babalawan. Saan nga siyak? Ti saan nga napudon panagayat na. Lodikat sika. Hamoy papabasol kanyak ti amin. Sikat aking basol. Sikat inarukop. Sikat ti saan nga napudon panagayat na. Agyam anak. Taitakat nabanagnagak nga talagang nga sanak na pudnong ipagpatag. Abay ko nang tinasta. No pundo ko mang ipatpatag na. Makauray ka. Ada ka din sa bali. At then, babaling ka din mamon. Wala na ka na dyan. Unang mo ka din. Ha? Tarantado ka. Nakibiyangan ti kapsat ko. Samon nga salusudin no kasanungan amuak. Hangka nga napudno. Narokop ka. Dilay pagpakasik kang ka, Robert. Samo ko mga pagangawan ti kapsat ko. Pagreduharem ko ma. Nena, samo ko mga kagkakura ti kapsat mo. Adala basit. Ano mabaling ko makitong patungpay, pungot-pungot.Ag-aagaw ti kapsat ko. Ngayon saan ko may pinsan nga pabasol ti kapsat ko. Tawad sa baling aking basol na saan nga sika. Narukup ka. Saan nga napundot pa nakayat mo kanya. Tila napatigkan ka, ti kinababaik. Saan mo ko mga oran pagang-angawan ti kapsat ko. Tano aramidem data. Papapatay ka, Robert. Manong name amo nagayaman ti amin. Sakit ko na nga lumabalil ako makitong patungpahan na nga pungot-pungutan na tikapsat. Tawagak ni Rose manong name. Tinawagak. Hello? Rose? Oh, ana? Awan kaming kinimanang mo. Kasano? I-date ko kuma para di maudi agun daway nga di namat kayat. Laday bagan, pagkam natang wala na. So, mula ka nakabis-bisit sa album mo. Kanita tawagak ni Manang. Busy. So, nga mo nga na kayo nagsasalita. Awan kami. Nagsina kami. Kita na karo din. Amunan ti relasyon ta. Ha? Allah. Amunan. Imbagam saan ko ang imbaga. Inamin mo. Ores ang ko amin na amunan. Yung pagpakasin ha, nasaan kang abaybayan? Robert, saan ang oras din na baybayan na? Saan ka baybayan? Si kakinsiyak tinekari. Ngayon, ligligan tabay lang. Ang mga nagsikog ka, hindi ka pa naggraduar. Agraduar ka pa lang muna, okay? Kaya mo sawin, hawayatan nga basbasak, saan nga mapasamak ti? Saan ba lang? Lumadi, lumailiwak nga ro din. Sige, nagkontrol ta nga ro. Nagkondumak. Agsinarak ta lang, no? Saan mo kapirtil? Peso? Basta, liglikan pala nagsigo, okay? Paggraduaran ka, kanito makamagturupos ka. Ang trabaho ko lang, basta tuloy-tuloy. Sige. Tulungan ka to sa trabaho. Tuloy-tuloy na tati amin.
basta kundom ka, agkontrol ta. Diyak kayat, diyak kayat no saan ta ka aramidan. Ang kanay na may lilo king ka, Robert. Once a week, okay na? Once a month. Once a week, twice a month. Sige, every other week nga ron. Sige, basta. Nagkastawan kayong kinate. Si kakin siya. Namnaman, sweetheart. Nagsingsing pa ita. Pas nang ko nagbasa. Basta na mailiw ako. O sige ako. Na mailiw ako. Manipuri din nagsina kami kanina nena manunemi sa ano ko nanap na panitibalay na. Italatan cellphone manunemi di pagsasalitaan mi kini Rose no saan kami ngagdi. Alis to naglabas ti panawen manunemi king kagturpusin ni Rose. Awang pulos manunemi tinapasamak nga panakadelay na. Okay. Naanad kami nga talaga. Kadno kasta, papas kami, tinagsak, salsalot-sutok man ka kanimanang na. Kumusta ni manang mo? Chay. Daliday. Hamet. Kaslaw na nyaman na. Kasi na napatpatig sa amin nagpeso, trabaho na, di pa nakirelasyon na. Baka umununak ang kasawa. Umuno naman na ni manang mo. Kaya umat pa'y boyfriend naman ay nagkasukat mo. Adan, tumat lang neta. Kaya mas pagkarigan ta, ang pag-asawa ka, trubing ang asawa ta. Hindi, umuno na ka. Hindi agturpos manunemi, tinulunga kasi marik ti trabaho na, nakastrega ni trabaho. Hindi ipadamag na kanya. Hello, sweetheart. Hello. Adan inyam amo ni ate nga boyfriend na. Huh? Kaya intun Domingo, umeda ka nun mga sasawa. Di akong problema. Ako rin. Talaga kasanga ta kayo tinikari ni ate. Nadikat si kakin siya. Kapunta datangamin tagkakwaan. Agkamatsan. Agkalaingan. Napintas si teamwork ta. It is sex. Manong name sa anak ni matindari ti kalay sa ninena. Naman pa yada na awat kong invitation. Diyan ka muna apa. Diyan kayat manong. At siyempre, tikabsat na, timid of honor na, manong naming. Hoy, nakita klat tama dang na nabuyak iti video manong. Napimpintas ka talaga ni Rose ng ninena. Hoy, managbuyak ti video manong. Tung time tumatakas ta. Makamagkalay sa atan tumat, sweetheart, kinun ko na. Oen manong nemi kalpasan ti duwa nga tawen sipod nagkalas na ni nena ken ti asawa na. Impropose ko meten manong nemi kini Rose. Lada meten duwa nga tawen manong nemi nga gububaray suna. Ay, will you marry me? Yes. Yes, that's it. Sweetheart. Okay. Kahit no agasawa tanton. Saan kanton nga kontrol? San tanton nga kontrol, tapno madan nga dagos ti ana. Nagkalay sa kami manon naming nga imatendar siyempre ni Nena Graman ti abirat ko. Congratulations ka na kayo. Thank you, Ipag. Talaga nga sanga si kakid siya tinikari. Kasta talaga ti ayat, ti gasat ako nanda. Sama to ko mapagsagsangitan ti kapsat ko. Oh, no problem, Ipag. Gatsa ka rin pag naragsak ka di lang. Okay na okay kami. Kaslasaan sa. Man, kinapod na, di mo madlaw ti tiyang ko. Oh. Adan. Kunang lunda kami kinirosto mo na. Da kayo matlagayam. Manong name imbes kuma nga ni Rose ti mabati. Da kami kumama nun name iti mabati. Iti balay da gabot ta dududuada nga rod nga kapsa. Ngayon ni Nena manun name iti kinabalay dadaan di kinimami na. Tay muno na nga rod nga nadaan dati apo ko keng kuwana. O ba't problema da ita manun name tay di pa ilangan urnong ko na mabaling may patakdaran iti balay
Ket nadan ka mga roti kabukbukod ng balay kini Rose. Irito tadamat ng duwa nga anak bimanong. Talo tinagbaling nga anak ni Nena nga ipag ko. Nga ex ko manong Nemi. Manong Nemi tagunadan no asino tiniikari no anya tiniikari mapasamak. Mayat tayo manunusan. Siguro manong Nemi kat talaga nga kasyay nga inranta nga kinaikat ni Nena. Iti panang salitim na iti amin-amin na. Ta sigurado. Wala ko natin nga nagsigurado. Ta muna kasi iti amuno anyat mapasamak. Iti masagbayan. Dito nga ron manong Nemi iti pagkasalitaak. Nagbaling nga girlfriend ko di kabsat no pay ni Rose. Iti laing na tagikuhak ta isot nagbalin nga asawa. Nagyaman ako nauna iti anos mo nga nangibasa kat sabi ko man tadamat na ibati ka adal liwliwagan pagsarmingan ti bihag kadag iti padak nga dimungeg ka nagbuya more power to your program ano. Toy nga dagyaman nga pagayam mo Robert.